Naka-uniform pa talaga ako. Yan yung uniform namin. Buti na lang, mas maganda yung may uniform para yung damit natin hindi maluma, di ba? Sa araw-araw ba naman na pumapasok tayo sa trabaho tapos walang uniform. Mas gusto ko, mas prepare ko yung may uniform sa trabaho para, may sariling uniform ba? Hindi, naluluma yung damit natin na sinusuot natin araw-araw. Para, tipid tayo. Mas prepare ako na may uniform yung work. Kasi, para, hindi maluma yung mga favorite natin na damit na isusuot natin everyday para sa work lang. Yun nga, mas maganda yung may uniform sa work. Mas gusto ko yun. Para yung damit ko hindi naluluma. Sinusuot everyday para sa, sa work. Anong ginagawa mo, Ayla? Ayla, you wanna say hi to them? Yun pala guys, nasira yung monitor ko. Kung, naka-follow kayo sa Instagram ko, nag-post ako doon ng story na nasira yung monitor ko. Ayun, bumili sila ng replacement. Sabi niya, Thursday pa daw ma-i-deliver. So, i-edit natin tong video sa edit ko na lang sa phone. Mabagal nga lang sa phone mag-transfer ng video pa isa-isa kasi mabagal siya. So, yun nga lang yung kinaganda ng mag-edit sa computer kasi mas mabilis siyang i-edit. Kahit mas mabilis lahat kung anong gusto mong gawin, mabilis lahat sa computer gawin kaysa sa phone kasi pa isa-isa i-transfer yung yung gusto mo bang play? Teka, natin. Wait, there you go. Yun nga, basta mabilis lahat basta mabilis lahat gawin sa computer kaysa sa phone. Tiyaga na lang muna tayo ng mag-edit sa phone. Isang araw lang naman ma-deliver na yung monitor natin. Yun, pwede na tayo ulit mag-edit sa computer. Ayla, anong ginagawa mo? Naglalaro na naman siya. Anong ginagawa mo, Nak? Anong ginagawa mo? Bakit gusto mo mabigat to. Yan, bagong bukas lang yan. Ito yung ito yung shampoo ko guys kasi ito maganda to sa buhok, sobrang lambot sa buhok. Medyo may kamahalan nga lang siya, pero maganda siya sa buhok, malambot sa buhok. Kasi dito sa place namin, sa lugar namin, dry. Kaya kailangan ng yung parang moisture yung buhok, tsaka yung skin din dry. Kahit yung mga kamay ko, grabe yung minsan dry talaga siya, nagka-crack. Kaya no, hindi pwedeng kainin yan. Kaya palagi akong may hand cream sa kamay ko kasi nga sobrang dry, kung makikita nyo. Sobrang dry ng kamay ko. Kahit nag-gloves ako sa work, ganyan pa rin, dry pa rin yung kamay ko. Saan ka napunta? Ang likot na, ay, pupunta siya sa may tab. Gusto niya, gusto niya maglaro isa dyan, sa tab. Wow, anong ginagawa mo? Ang bilis ng panahon. Kahapon siya nag-turn ng 11 months. So, next month, na siya, 1 year old na siya. Ang bilis ng panahon. Ang bilis lumaki ni Ayla. Ang bilis, ang bilis lumaki ng mga bata ngayon. So, 11 months na siya kahapon. And then, ang bilis, hindi ako makapanimala, mag-1 year old na siya. Nakabihis pa si mami ng uniform sa work. Bihis mo na si mami. Then, magpi-play ka. Buti na lang day off ko na bukas. Tsaka, gusto niyang bumaba. Gusto niyang bumaba. Teka, pababain natin. Gusto niyang bumaba. Yan. Limitado lang yung natin dito sa space natin sa room. Ayan, gusto niya pag nakabukas yung pintuan sa CR, gusto niya pumunta ng CR. Ewan ko kung bakit gusto niya maglaro sa CR. Ayun. Ayla, where are you going? Ayun na siya. Pumunta na ng CR.
Buti na lang day off ko na bukas, tsaka sa 2 araw yung day off ko buti na lang day off ko na bukas, tsaka sa Huwebes, tsaka Miyerkules, and then Huwebes yung day off ko. Magkasunod. Gusto ko yung ganong magkasunod. Ayoko nang hiwalay yung day off kasi parang hindi ako nakakapahinga ng, limbawa, day off ko ng Monday and then next na day off ko is Wednesday. Ayoko nang ganon. Yung TV namin kinonek ni Dan sa sa ceiling. Gusto niya yung ganon na nakakonek sa ceiling yung TV. Pwede naman siyang pag hindi namin ginagamit, pwedeng itaas yung TV. Gusto niya yung ganon eh. Anong ginagawa mo, Ella? Yung ginagawa niya. Ella! Naglalaro ka ng shampoo ni Mami. Ayun, tumayo na siya. Nakakatayo na siya eh. At saka naglalakad na rin siya ng paunti-unti.